guys, this is Mike and welcome to my channel. For today's video, i-check natin yung binili kong hair growth shampoo at Minoxidil na 5% sa Lazada. Today is Thursday, May 28, 11:59. So, ayan, tanghali na. Naglalagay ako ng Minoxidil tuwing umaga, tanghali at sa gabi. Actually kahapon pa ito dumating mga 5 PM. So hindi ko pa binuksan. Kaya ngayon natin siya bubuksan, i-check natin at itatry natin yung Minoxidil 5%. Pak! So ito yung shampoo. Tanggalin ko siya sa bubble wrap. Ayaw mabukas. So ito siya. At ito naman yung Minoxidil 5%. I-open natin. Bato pa, hirapan ang bubuksan. Ito siya. Atin sa box. Ang nakalagay sa box ay dropper siguro to. Tapos may instruction. Tapos yung box. And this is the Salute Premium Minoxidil 5% at 50 ml siya. Check natin yung hair growth shampoo. Check natin kung mabango or ano kasi plastic. Hirap tanggalin. Yan. Tanggal na siya. So, check natin kung mabango. Medyo mabango siya. Post ko na lang dito kung ano yung mga ingredients. Okay? Ngayon, i-check naman natin yung Minoxidil na 5%. Check natin kung mabango, kung may amoy ba to or... So again, kulay white pa rin siya. Pag tumapon, sayang, mahal. Yan. So ngayon, time check 12:10. So, tatry na natin siyang ilagay sa mga areas na dapat siyang ilagay. Again, bago ako mag-apply na Minoxidil, sinisigurado ko nakapag-hilamos na ako na malinis na yung noo ko, yung eyebrow. So, maglalagay na ako. Ang hirap buksan na. Una ko lalagyan yung dito. Sa sunod dito. Kapag naglalagay ng Minoxidil, ingat-ingat lang kasi baka kung saan mapunta yung liquid, ayaw naman natin na tubuan tayo ng buhok sa kung saan-saan. Dapat doon lang sa desired area. Again, dapat hanggang dito. Para pag tumubo, pakak na pakak. Dito sa kabila, spread lang. Massage. Next, sa kilay.
na-apply ko na yung Minoxidil sa hairline, sa eyebrow, at ang consistency niya ay may pagka oil base ata ito, unlike do sa Minoxidil na 15% na alcohol base ata. So mas mabiling ma-absorb yung 15% kaysa dito sa 5%, o depende na siguro sa brand ng Minoxidil kung ito ba ay oil base or alcohol based. Today is Thursday, May 28. So next week mag-update ako kung ano nang nangyari sa hairline ko, sa eyebrow ko, kung effective ba yung mga ginamit kong Minoxidil na 15% at 5%, at saka gagamitin ko rin yung shampoo. That's it, pansit. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!